Guys, dito ako ngayon sa Sual, Pangasinan. Yan, papakita ko lang yung mga Christmas decor dito sa aming bayan, dito sa Sual. Ito yung playground ng Sual dito sa Pangasinan. Tayo ngayon guys, yan. Yun yung palengke. Yan yung highway. Yun yung aming munisipyo. Pinakamalaking munisipyo dito sa Pangasinan. Yan ang munisipyo ng Sual. Pinakamalaking munisipyo sa, alam ko, pinakamalaking munisipyo dito sa buong Pangasinan ng pagkalam ko. Yun yung police station, fire station, yan. Mga shade. Highway. Yan po ang highway. Simple municipality. Tahimik. So, maganda rin dito guys. Legislative building. Ito yung playground plaza ng Sual.
ang plaza ng Sual, guys. Yun yung bus ng Sual. Garbis sa. Garbis. Tara naman. Maambon. Maambon ba hindi naman? Ibang araw na yung maambon na. Ang Sual Plaza.
Ayan, dito na lang ang aking vlog guys. Ayan, ito ang aming Plaza, Sual Municipal Plaza. Ayan, lapit na Christmas kaya maraming dekorasyon. Thank you guys.